Magandang araw mga katiits. Welcome back sa ating channel. Mm, sa video ito pag-uusapan natin ang alphanumeric at patchy system at ang mga distances. Pero bago, lah bago ang lahat, shoutout uh, shout out muna ako. Shout out kay Merly Pagulong. Gracious Girl 18 Jomare Abelia Treasure Adventure Donghel James Vlog Kahukay Vlogs People and Places Nino Rubelios Francis and Tagupa, Tagupa Tagupa and Akang Family Golden Philippines Treasure and Code at paki sa mga kaibigan kong uh, Treasure Hunter na sila Rodilo TV at Co Vlogs uh, ipo-post ko yung link niya sa link nila sa description ko uh, paki-support sa mga kaibigan kong Treasure Hunter Hey, ano nga ba ang alphanumerics uh, ito ay kadalasan nating makikita sa mga post sa facebook na uh, meron silang site na may mga letters o kaya numbers uh, iba iba kasi ang style sa paglilikod pero uh, itong isishare share ko sa inyo is Turo ito ng mentor, tapos uh, masasabi kong uh, mas malaki ang chance na uh, matutukoy natin ang kinalalagyan ng deposito kasi alam naman natin na ang mga hapon ay mayroon niyang kasamang mga engineers na nag-supervise -super, su uh, sa pagbaon ng mga treasures. So, ano nga ba ang alphanumerics? Ang alphanumerics ay ito ay mga letters na from uh, letter A up to letter Z kung saan ito ay nahahati sa siyam. Uh, ito, ito yung, ito nakikita nyo na to sa kasi uh, tinuturo din ito ng uh, natin, isang katiits natin na magaling ang ATH natin. Ito, itong makikita nyo, itong mga number, is ito yung mga uh, Unicode. O, mga numbers. Kung i-add natin silang lahat, dito is 15, 15, 15, tsaka 15. Dito 15, dito 15, dito 15. Dito 15, 15, 15. So, ang kanilang Unicode is 15. So, ang kanilang corresponding letters is ito. Ginawan ko ng another example ito. Uh, EJ is A, J, S, B, K, T, C, L, U, D, M, V, E, N, W, F, O, X, G, P, Y, H, Q, Z, I, R. Uh, same lang sila dito. Ito kinong compass type ko lang uh, ko so bakit kung ba, nga ba ito kasi meron tayong mga site na ang nakatatak is letters lang letters or number so every letter or every number has a corresponding directions uh, halimbawa uh, sa site mo ito, ito yung bato yan tapos Uh, may nakasulat na W W tapos X Yan. so paano mo ba i ko dito so tingin tayo sa uh, alpha numerics code so ang W is 5 or W or 5 is same lang. So, ito is center. Center, ito. So, ito yung maging uh, benchmark natin. Benchmark. So, my x dito. Sa alphanumeric code, ang x is uh, correspond ka corresponding letter number 6. So, ang kanyang uh, direction is northwest. Northwest ang kanyang direction. So, dahil northwest ang kanyang direction is dito na tayo gagamit ng kumpas. Tatayo ka sa batong ito. Tapos, gamit tayo ng kumpas. Ito. Dito yung northwest. Northwest 315. Yan. Dito yung northwest. So, halimbawa, ito yung center natin. Ito yung north, south, east, at saka west. So, yung northwest ay dito. Northwest. So, dito ka pupunta. Not necessary na ito na yung dig spot mo. Magdipindi pa rin yan kung anong mahanap mong marka dyan or mga coordinate markers if, if it is directional or ah uh, league spot depende pa rin yan pero uh, mula sa benchmark natin is northwest direction ka papunta northwest direction uh, isa pang halimbawa uh, yung dito bato naman uh, may number 6 ah uh, uh, no number 8 may number 8 dito so kadalasan sa mga treasure hunter ang pag ko nila dito is ito'y isang buda tanil tunnel pero lahat ng lahat ng mga paraan is try natin lalo na kung meron tayong locator or ano mga detector alalay sa ating site so kung gagamit tayo ng alpha numerics, ito ay hindi letters ito ay numbers ito ay nabibilong nabibilong sa numerics so number 8 is corresponding is northeast northeast ang kanyang direksyon uh, pag-uusapan natin mamaya yung uh, distances mula sa alphanumeric uh, alphanumerics code uh, kasi mayroon tayong tatlong uh, uh, methods sa pagguha ng distances pag-uusapan uh, pag, -uusapan, pag -uusapan natin mamaya ito number 8 So dahil northeast ang kanyang direksyon, base base dito sa uh, alphanumeric alphanumeric code number 8 is northeast so halimbawa ito yung north south east at saka west dito yung northeast so tahakin mo yung direksyon na ito again hindi ito hindi assurance na dito talaga yung uh, big spot Pwede rin may, may makikita kang coordinate marker dito. Uh, CM coordinate marker na, mag, na, magtuturo or isang arrow, arrow na magtuturo papunta doon. Yan. Or isang tatlong hole o nag-signify na uh, direct under or dig spot. Ganyan. Basta kung ano yung nasa uh, number or letters, is ito ay isang direksyon lamang. Meron siyang direksyon na tatahakin natin. Yan. Yan yung mga halimbawa sa uh, alpha numerics. Alpha means letter at numerics means number. combination sila. Kasi meron kasing mga site natin na merong uh, 4 4M. Ganyan. So, try natin gamitin at i-apply natin ito sa ating site kaya importante talaga ang kumpas sa treasure hunting dahil dito matutukoy natin yung mga direksyon lalo na kung gagamit tayo nito yung alphanumerics code napaka importante ng kumpas kahit anong kumpas basta accurate lang pwede na rin yung cellphone pero mas advisable itong mga lensatic tsaka yung ginagamit uh, ni uh, Brocres yung geologic So may kamahalan Okay, andito na uh, Pupunta tayo sa Patsi system uh, Ako tayo ng ibang Pupunta tayo tayo sa patchy system Patchy. Patchy. Ano nga ba ang patchy system? Uh, patchy system ay Magagamit natin ito lalong-lalo lalo na kung makikita natin sa ating site is uh, birth year or uh, taon. Halimbawa, halimbawa natin is uh, punta tayo sa site, tapos sa site may makikita tayong uh, malaking bato or old mohon. Yan, mohon. Na may nakasulat na Uh, example natin is 1934 ito 1934 so ibig sabihin 1934 is wala pang uh, wala pang uh, gera dito sa atin uh, kasi nagsimula yung gera is 1942 to 1945 so wala pa hindi pa 1934 so ibig sabihin Itong site na ito is prepared site, wala pang wala pang gera. Is meron ng hapon dito nag scout upang uh, saan uh, nagpaplano kung saan ilalagay yung kanilang deposito. So 19 1934. Paano ba ito natin uh, malulukit gamit ang itong birth year. Uh, dito na natin i-apply yung Patsey system. So paano ano nga ba yung Patsey system? Paano ba? Ah uh, Again, toro lang ito sa aking mentor. Ito, 1934. Kuhani natin yung last two digits na 34. Ah, 100. Kasi ito yung formula, equation. 100 minus last two digit 34. Divided by 9. Bakit nga ba 9? Kasi ito, sa alphanumeric codes, ito, is nahati yung mga letters into 9 groups groups uh, na group sila into 9 kaya 9 dito so 100 minus 34 equals 66 66 divided by 9 so 66 divided by 9 equals 7. 7.3 So 7.3 So meron tayong remainder na 3 Ito Itong remainder na ito Is Ito yung ating control So dito tayo magbabase uh, Ito yung pinakabasehan natin Sa direction So ano nga ba yung number 3 Tingin tayo ulit sa ating sa alphanumerics. Ang number 3 is est. So, ito. Est. Mula dito, example, dito sa Old Mohon. Ito yun ang north, south, est, at saka west. Dahil number 3 ito, so est na naman. Pupunta na naman tayo dito sa est directions. Est directions. Ano nga ba ang direksyon Ano nga ba ang distance? Mamaya pag-usapan natin yung distance. Uh, kasi meron tayong tatlong distance. Yung dalawa lang ang... Uh, ano ko sa inyo? Kasi yung una is uh, komplikado. O, may pagkakomplikado. Yung dalawa lang, punta tayo sa S kasi ito yung remainder niya, yung 3. So, paano naman kung walang reminder? Example tayo ng walang reminder. Halimbawa, punta tayo sa site ulit. Meron tayo nakita ang 1937. Ganun din ang proseso. One, uh, 100 minus 37, yung last two digit niya. ay divide natin into 9. Uh, 100 minus 37 equals 63 divided by 9. O, oh, 63 divided by 9 is equal to 7. So, wala siyang remainder. So, ito na ba ang control natin? 7? Hindi. Ang control natin ay 9. Ito yung 9. Dahil wala siyang remainder. So, ibig sabihin, ito yung control natin. 9. So, sa alphanumerics code, ano mga ba ang 9? Ang 9 is south. So, ito na naman. 1937. North, South, East, West. Punta na naman tayo dito sa South. Hanapin natin kung anong meron dyan. Again, hindi assurance na dig spot agad. Hindi meron tayong mga coordinates marker dito. Coordinate marker. Na magsasabi kung ito ba ay uh, dig spot or uh, directional ulit. Basta tahakin natin ang South directions ito So ngayon pag-uusapan na natin ang uh, distances distances kung ano nga ba ang mga distances Meron tayong tatlong distance uh, uh paraan sa pagkuha ng mga distansya Ang unang paraan ay ang tinatawag na uh, triangulation triangulation method or ito ay trigo pero may kahirap uh, may pagkukomplikado ito kasi kailangan pa nating uh, isolve punta na tayo sa number 2 method which is the dagger method or also called the linear So, ano nga ba ang mga direction ito, uh, distances nito sa diagram method? Ang given nito, ang ang north is 1 yard. Siguro nakikita nyo, familiar nyo ito yung direction na ito, uh, yung distances. Makikita ito sa katiits uh, natin. Sa katiits natin, sikat din, uh, lager at saka magaling nutrition hunter. Sa east is 3 yards 3 yards sa east Sa south 9 yards Sa west Is 7 yards Sa north-east Ito ay, abbreviate ko na lang Sa north-east is 8 yards Sa north-west Is 6 yards sa southeast is 4 yards sa southwest is 2 yards okay paano nga ba natin to i-apply ah uh, yung halimbawa natin kanina ito ito yung east so try natin 3 yards mula dito sa east kung anong meron or kung meron tayong locator, try natin kung meron bang detection dito. Kung meron, test dig. So test tayo. So HTM pa rin. Uh, HTM pa rin ang pinaka-importante. HTM. HTM. Your hidden trail marker. Markan na makikita natin sa ilalim. Gamitin, ni apply natin to, Itong mga uh, distances. 1397864 tapos alalay tayo ng locator kung merong kung merong uh, detection this dig so so pangalawang method na naman is ah uh, pangatlong method pala is yung uh, sword method or ring okay Uh, ano nga ba yung mga distances sa sword method o ring? So called ring. So, sa north, I'll repeat na lang natin. Sa north, ito ay may 6 yards. Sa east, 8 yards. Sa west, 12 yards. Sa south, 10 yards. Uh, sa northeast 63 yards, sa northwest 61 yards, uh, sa southeast 19 yards, at uh, sa southwest 21 yards. ito uh, yung unang method ay, yung pangalawang method pala ang na binigay ko sa inyo yung mga distances at pangatlo ito try natin i-apply ito lahat halimbawa gumamit tayo ko ng dagger method is wala sa 1 yard try natin yung sword method which is 6 yards pero kadalasan nakikita ko na ginagamit ito yung ginagamit yung dagger method north 1 yard yes, 3 yards south even kayo nakita nyo to sa uh, remapping ng uh, mga treasure hunter ginagamit nila ito 3 yards ah uh, pa paano uh, baka magtaka kayo kung yards ginagamit kasi yan yung mga ginagamit nila base sa research ko. Yan ang kadalasang ginagamit ng mga Hapon, which is yards. So, ano nga ba ang equivalent ng yards sa feet? Ah, uh, 1 yard times 3. Times 3 lang. Times 3 equals 3 feet. 1 yard is equal to 3 feet. 1 yard is equal to 3 feet. So, 3 yards is equal to 9 feet. Ganyan lang, times 3 lang. Conversion sa 1, 1 yard uh, times 3 is equal to feet na. Feet na yung answer. Times 3 lang ito lahat, times 3. Dito rin, times 3. Times 3 rin. So, sa... Ganyan na yung pag-convert natin sa... a uh, yard to feet. Times 3 lang bastay apply natin to lahat. Try lang natin, try lang natin to i-apply yung dagger method at saka ito yung sword method. Lalong-lalo na yung uh, alphanumerics. alphanumeric code ito. Try natin to. Laging tandaan, history sa lugar alamin kung positibo, tapos legitimate marking. Uh, yan yan talaga yung pinaka-importante. Tapos, remapping, kung meron kayong detector o locator, alalay lang, remap talaga importante. Okay, hanggang dito na lang mga katits. ah uh, maraming salamat sa panunood. God bless sa ating lahat.